So yun, welcome back mga pare ko. Dadayo tayo ngayon sa may Santa Magdalena. Doon tayo mamumana. At yun, dala ko na yung gamit ko. So papunta na nga ako doon sa may Santa Magdalena. Kaya abangan nyo yun, pamumana ko ngayon mga pare ko. Pupuntahan ko muna yung mga kasama ko. So tara, let's go. So yun, nandito ako sa may Aligigan sa Santa Magdalena. Punta na ako dun sa may Lawigan Trail, sa may Jomar Porte. Yung shoutout sa iyo, Jomar. Punta na ako dun. Abangan nyo ako mga pare ko sa Night's Professional Cafe. Ayun o, nasa Aligigan na ako. Let's go! At yun nga, pagkarating ko sa bahay nila Jomar, niyaya agad ako papunta sa sentro ng Santa Magdalena para tingnan yung spot na sisisira namin. Kaso pagdating namin, ayan, malakas nga yung alon, kaya hindi muna kami sisisid ng alas 6 ng gabi kasi nga malalim at malakas yung alon. Hihintay kami ng mga alas 9 ng gabi at doon na kami sisisid. At bumalik na nga kami sa bahay ng kasama ko para magpahinga at maghintay ng 2 oras bago kami sumisid. At dito na rin pala ako pinakain ni Jomar. Ayun, napakabait nga ni Jomar. Tama nga naman kasi gugutumin talaga kapag sumisid at sa lamig ng dagat. At eto na nga, nagkapin muna nga kami kasi para mainitan yung ating katawan. Mahigit 2 oras yung sisid natin. Yan, higop ng kape. At eto na nga, magsisimula na nga kami sa pagsisid mga pare ko. At ito yung mga kasama ko, mga espero ng Santa Magdalena. Yun, shoutout sa inyo mga pare ko. Ito pala yung mga bagong kasamahan ko sa pamumana. Kaya ito, simulan na natin tong pamumana para makahuli na tayo ng pang-ulam. At yan, nakaredy na nga si Jomar. Tara, sisid na tayo mga pare ko. Pero bago pala yun, shoutout muna tayo sa mga solid supporter natin dyan. Kaya unang shoutout para sa'yo, Jason Soriano, Ramos Minyaw, si Panganiban Camarines Norte. At shoutout din kay Jonald Valencia from Balog, Masbate City. At shoutout din pala kay Jay Castillo ng Victoria in Samar. Shoutout din kay Joel Sabandal from Sugod Southern Leyte. At shoutout din kay Jemuel Lokmayon from Tacloban Leyte. At shoutout pala sa Pamilya Muha from Palawan. Yun. Shoutout din sa Roel Francisco at sa Francisco family ng Puerto Princesa City, Palawan. At heto na nga agad ang bumungad, isang malaking pusit. Ayun o, nadali natin mga pare ko. Ayos nga yung unang buhay na mano natin mga pare ko. Ito yung masarap sa calamares. Ayun o, napakalapad mga pare ko. Baka may mga kasamahan pa ito. Kagandahan dito, mababaw lang yung spot na to. Baka may mga kulambutan o pusit ng mga kasamahan nito. At ito, may napansin ako yung isda nasa ilalim. Ayun o, isang talog bago mga pare ko. Dandahanin natin, medyo magalaw. At yun, nasa pool natin mga pare ko. Kailangan ng tiyaga dito mga pare ko kasi malabo yung tubig. At ito, may napansin agad ako yung isang pusit sa ilalim. Ayun o, malapad rin. Sa pool kang pusit ka. Ayan, nakadalawang pusit na tayo. Pares good size, malaki mga pare ko. Dahan-dahan lang tayo ng langoy kasi baka may kasamaan pa ito. Ayan o, grabe malapad mga pare ko. Grabe bumuga ng tinta. Medyo malaki ito doon sa nauna. Ayan o. At ito, may pusit agad ako nakita. Ayan o, sa pool kang pusit ka. Yun, pang 3 pusit na ito mga pare ko. Ayos, at nakasunod-sunod na tayo na pusit. Ayan o, kaso medyo malakas na nga yung agos. Nahihirapan na tayo magkampay. Medyo ngalay na rin sa paa. Kaya dahan-dahanin lang natin. At ito, nakapana ako ng isang kulampiros. Ayan o, malapad. Yung ganitong isda ay matataba at masarap yung laman. At ito yung kasama ko, nakakuha ng isang malaking kulambutan. Yan o, magkalapit lang nga kami. Pero medyo nauna siya konti kaya naunahan nga ako. Kaya nga sabi nila, kung hindi para sa atin, hindi talaga para sa atin. At yun na nga, humugot na nga si pare ko. At dito nga pagsisid ko mga pare ko, may nakita kong isang lapu-lapu. Kaso nga lang medyo mailap ito. Kaya hindi natin nahuli. Yan o. Pagtuto ko ng pana ko, ayun, pumasok agad sa butas.
Yun na, dumiretso dun sa loob. At agad ako pumunta dun sa kabila. Naku, walang butas, kaya yun, nakawala mga pare ko. Sayang naman kasi ngayon lang tayo nakakita ng isang lapu-lapu. At ito nga, umahon na nga kami mga pare ko kasi malakas na ngayong agos at alon. At ito na yung kulambutan na nahuli ng kasama ko. You know, swerte naman. Bawi na lang tayo sa susunod. At ito na nga yung kulambutan, no? Siguro nasa mahigit 4 na kilo ito. You know, grabe ang lapad. Swerte talaga. Pwede na. At dito ngayon natapos na ngayong pangumana natin kaya uuwi na tayo mga pare ko at ayos na rin yung pangulam natin na nahuli ngayong gabi. At yun, ito na nga yung huli ko mga pare ko. Ayos na rin, no? May libreng ulam naman. 4 na klase ng isda at 3 pusit. So yun, hanggang dito lang yung video natin mga pare ko. Kaya salamat sa panonood at suporta nyo. Pa-like and share, follow na lang mga pare ko. Salamat. Peace out.